Yan. Saksak. Saksak muna. On. Okay. Ganun lang siya. Nakita ba? Power. Ano? Check natin PCB. Tapos, power. Start. Tutubig na yan. Okay. Patubigan mo muna. Hindi talaga ng awas. Diba? Para tumagal tugal. Yan. Okay. Ayan na. Now, spinning. Okay. Ayan ko na. Yeah. Ano? Ayan. Silik. Pinalitan natin ang power supply. Ito yung ganyan. Yan ang tubig. Pwede na siya makapaglaro. Ano natin sa ano? At ang cold. Good.